Isang magandang pagkakataon ng ating mga kapanayam uh, ngayong araw na ito si Father Conrado Balweg, ang pinuno po ng Cordillera Budong Administration at ng Cordillera People's Liberation Army. Narito po siya at tatanungin po natin ang isang ilang mahalagang katanungan. Una po sa lahat, Father Balweg, ano po ang sinasabi niyong narinig naming pahayag na ang current effort po ng ating pamahalaan, ang peace initiative na tinatawag natin, ay hindi magiging successful o hindi magiging matagumpay? When I made that statement is is based on the fact that uh, kung ikaw ay magkaroon ng panawagan na magkaroon tayo ng uh, we resolve our problem and establish peace I that is with the belief na both of you are for peace no <clears throat> Pero hindi ganun eh hindi peace ang isyo, kundi politika for the Communist Party, the issue is politics in in the sense na what they why they are or why they came into being or why they are organized is for them <coughs> to take political power to become the government or to be the one in Malacanang. Yun yung issue, hindi yung peace. So we are addressing the problem. Uh, not the correct problem, but we are talking on something that is beyond the point. So the the NPA is created in order for the Communist Party to be the ones in government. That is the issue. So, what peace are we talking about? Hindi man peace yung issue sa Communist Party, kundi sa kanila, ang issue ay politika yun ang gusto kong igiit na while the government is uh, addressing the the issue of peace because yun kasi ang nimamout ng NPA o Communist Party na they are for peace. Ano? Kaya naniwala naman ng itong gobyerno natin, si Presidente Ramos, yun pala yung issue. Okay, then let's talk about it and resolve it. At tama naman yun. Uh, sa aking palagay, uh, I do not much as I do not uh, believe na it will solve the problem because is not the problem. Sa to ko uh, tama ang ginawa ni President uh, Ramos para maipakita niya na if they are really for peace the communist party is really for, okay let's address it which is trying to do no but to see what is happening and what is going to happen they are not going to want to come in terms in peace because they are, the, the issue is politics. So kung ganito po ang inyong perception, ano po ang maimumungkahi yung maaaring gawin ng ga ng ating pamahalaan upang ikang ika-m e, maituwid o magkaroon ng tamang direksyon sang ayon sa inyong uh, sa inyong kaisipan? Yan, uh, sa tingin ko naman may pagkatama itong, itong ginagawa ni Presidente dahil ang mahalaga dito ay yung pagkuhan ng pag-uunawa at suporta ng buong mamamayan eh. Kung anong anong idea o anong programa ang sinusuportahan at doon nakikisa ang kung hindi karamihan, uh, lahat at least yung karamihan uh, sa, uh, sa panig ng ating, uh, sa leadership ng ating pamahalaan. So yun ang mahalaga na he gets the support of the people. Well, in the final analysis, it is the people themselves whom they are going to support, whom they are going to fight for. Ang, ang, issue eh, dahil maski ngak, -ngak ang NPA dyan o CPP, ang gobyerno man ay ngak, -ngak dito. Uh, kung ano, kung saan pupunta yung mamamayan, yun ang, yun ang issue. So I think it's a, uh, it's a correct approach na the president should project himself that he is really for peace so that people will, he gets the majority support of the people. Yung pangalawa ay dahil kung minsan, ang people naman, ang mga mamamayan ay uh, they just follow the leaders, no? Kaya kung hindi malakas yung leadership, eh, ayaw din sumuporta ang mamamayan. Pero pag malakas yung leadership, susuporta ang mamamayan. Kagaya nangyayari, in the past, uh, since the administration, lumakas ang NPA. Kasi yung panahan ni Marcos, ay eh, malapit na kami bumagsak noon eh. It was only the Cordillera group that saved the situation. Pero nung dumating yung Korea administration, biglang lumakas yung NPA. Dahil pinalakas na ng gobyerno, di ba? Uh, in the final analysis, it is the strength of the military that is vital in the defeat of the NPA. Pag hindi malakas yung militar, ay paano naman magkaroon ng lakas ng ang mamamayan para suportahan ng gobyerno o makiisa sa gobyerno dahil pinapatay din sila ng NPA. So in the end it is the military that should be uh, that should be strengthened and uh, supported by the whole government machinery as the principal force to go against the NPA. So sinabi po ninyo niyan, ibig niyo sabihin eh, uh, patuloy pa rin na dapat ipagpatuloy pa rin po ba ang uh, armadong pakikibaka ng parehong puwersa, I mean the government troopers against the CPP-NPA? Uh, ang punto ko ay hindi ipagpatuloy kundi ang punto ay ano ang tamang solusyon na pag-resolve sa mga NPA na hindi naniniwala sa peace kundi ang kanilang agenda ay politika. So kung ang kanilang agenda ay to establish political power, to grab political power and they can only do that by arms, ano anong, anong pag-uusap natin na peace are we talking about? So we have to anyway, ang kanila we have met them already na akala natin they are for peace. O sige, ayaw naman nila. Anong anong binibenta nila ngayon? Uh, total war policy daw ang gobyerno. Anong total war policy? Pinalayan na nga yung mga kasamahan nila sa bilanggo. And yet, di mamawat pa nila na when President Ramos came to the Cordilleras, ano yung kanilang slogan doon? Stop total war policy. Anong... What are they talking about total war? Ay, nagpapalain na, humahamok na nga ang peace. Ay, wala pa rin. Tapos, in the end, they are, uh, recruiting and they are creating political support for the NPA. So papunta rin doon yun eh. So bakit hindi natin i-realize na hindi talagang armas ang sasagot yan? Sa palagay po niyo, ang assessment niyo po ngayon, Father Balweg, ang CPP-NPA po ba ang partido pong ito ay uh, malakas pa o humihina nagkatulad katulad po ng nababalita sa pahayagan? It is not true na... Uh, yung sabi natin na malakas pa na parang is a threat to the government. It will never be a threat and it had never been a threat. Uh, bukod lang sa propaganda, no? And uh, being with them for so many years, wala, they will just peter out. Ma matutuyo din yan. pero pag gusto tayong mabilis, di pabilisin natin. Uh, yung punto na sila ay humihina ngayon, uh, kung i-compare mo doon sa panahon ni Marcos at panahon ni Corey, eh, uh, siguro mas doon nating i, i i picture no ilarawan dahil yung paghina naman dapat may re may reference ka. Ah uh, sa ngayon sa tingin ko temporary na yung NPS and organization yun na out of the picture dahil yung yung legal yung non non arm group naman ang nasa picture ngayon eh. Kaya nung kapanahon ni Cory nagkaroon ng negotiation, yung negotiation ang maging lumakas pero when that collapse, ang lumakas yung NPA dahil nakapag-recruit sila, nakapag-revitalize uh, sila. Na ito ngayon uli ang ginagawa nila ngayon. So I believe that very soon, lilitaw uli na it is the NPA that will come in the, uh, in the front again. Sa palagay po nyo sa ngayon, ano, marami na pong sumusukong uh, mga rebelde. No? Sa palagay po nyo, ang trend na pong ito ay tuloy-tuloy na o mas dadami sa susunod na buwan. Uh, It is difficult to say na tuloy retuluyan dahil nasa nasa agenda din naman nila yan dahil gawan nilang pamamaraan yan para uh, magkaroon sila ng time to rest, time to assess, time to uh, uh, temporarily come in peace with uh, with the government para mas malaya sila ngayon na mag-networking uh, mag yung sinasabi nilang United Front. So, what if they are more effective in creating united front without arms, they will do it. But they will never surrender the arms. The moment na you go against the arm, yung United Front naman, yun yung buong buo na susuporta sa armas. So lalaki sila ng uh, parang mushroom na naman yan na parang natubigan na palaka. So ganun nung nakikita kong senaryo na if not handled well, talagang bigla naman ang paglalaki niyan. So may danger po na gamitin nilang uh, abusuhin ang paggamit nitong safe conduct passes? Inaabuso na nga eh. Ang ginagawa nila ngayon sa Cordillera, they are now trying to mobilize mass movement na to make it appear na the mass, there is a mass support of the NPA. Na ito yung binubulabog din namin sa Cordillera dahil uh, ang gusto namang i-project ay the people or the many people are for the NPA. Yun ang, yun ang gusto na i-project ngayon. Sa ngayon po, bilang pinuno ng Cordillera Budong Administration at pinuno rin ng Cordillera People's uh, Liberation Army, ano po ang pwedeng ipahatid na mensahe? Sapagkat alam ko po nagmamadali kayo. Mensahe po, uh, pareho po sa panig ng pamahalaan at sa panig po ng mga rebelding grupo. Sa panig ng pamahalaan naman, ay dapat uh, masinsinan nilang pag-aralan yung final resolution of the Cordillera problem is that Uh, provision of the autonomy that has to be realized within this administration sana. Dahil hindi nga naging uh, matagumpay noong kapanahonan ni Corrie. So that should be the the message to this government is uh, iyo po yun ang issue ng autonomy with the correct people, correct and those people who really fought for autonomy hindi yung uh, iyo po yung autonomy issue sa mga taong anti-autonomy dahil yun ang nangyari when they drafted the Organic Act before they sat with people who were anti-autonomy and drafted the uh, organic act so we rejected the, the provision so ang panawagan ko naman with this leadership now is to sit down with us who really uh, fought and uh, struggled for the establishment of a autonomous government in the region dahil is yet in place de. yung sa NPA naman ang panawagan ko sa kanila kung makikinig sila sa panawagan, ay mag-aral muna sila. At tignan nila uh, kung ang kanilang, ang epekto ba ng kanilang paniniwala ay nakapagbibigyan ng buhay sa mamayan o ang daming napatay. Kasi they always blame the government na the government has killed so many people. Mas marami ang pinatay ng NPA na mahirap na mamayan kaysa yung napatay ng mga AFP noon. Ang napapalabas, parang ang AAP ang nagkakamali. Pero if you look at the data, mas maraming pinatay ng NPA. Even missionaries, priests, uh, in the cordilleras, si Father Leo, an old missionary. They just liquidated him and uh, inilibing nila na hindi na naan namin alam kung nasaan si Father Leo. Yung mga protestant pastors, yung mga tribal leaders namin, ang dami nilang pinatay, maski yung mga liquidation sa mga bata dami ma if you put together how many were killed by the NPAs in the Cordillera is not even uh, 50% of what was in the meantime killed uh, sacrificed by the AFP